Tuklasin ang mga plataporma ng mga kandidato dahil mahalaga ang bawat boto. Isa sa mahalagang pagkakataon bilang isang Pilipino ang bumoto sa eleksyon dahil itong pangunahing paraan ng mamamayan upang makilahok sa demokrasya at matiyak na ang mga pinuno ng gobyerno ay tunay na kumakatawan sa kanilang mga pangangailangan at interes. Lahat tayo ay naghahangad ng lider na tapat at malinis na puso para magserbisyo. May malinaw at makatotohanang plano para sa bansa. Ngunit hindi rin lingid sa ating kaalaman na sa kabila ng pagiging mahalagang proseso ng demokrasya, maraming hindi kanais-nais na nangyayari tuwing eleksyon sa Pilipinas. Ngayong araw, tatalakayin natin ang iba't ibang usapin tungkol sa eleksyon, lalo na sa konteksto ng demokrasya, mabuting pamamahala at responsibilidad ng bawat mamamayan. Sa Plataporma 2025, boto mo, kinabukasan mo. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kabalen at sa lahat ng ating taga-subaybay dito sa Central Luzon at sa buong mundo. Sa pamamagitan ng ating live stream, ako po si Sonia P. Soto at ito ang Plataporma 2025 Primer. Isang espesyal na public affairs program dito sa CLTV 36 na nakatuon sa malalim at patas na pagtalakay sa mga isyong kaugnay ng darating na halalan. Makakasama natin sa unang talakayan na ito ang dalawang batikan at iginagalang na personalidad pagdating sa usaping eleksyon at pamamahayag. Makakasama natin ang mga eksperto upang magbigay linaw sa mga issue ukol sa halalan 2025. Kasama natin si Attorney Elmo Duque, ang Assistant Regional Election Director ng COMELEC Region 3 at Attorney Helen Rendona, ang owner ng Punto Central Luzon Newspaper at isang abogado na eksperto sa mga legal na aspeto ng eleksyon. Sama-sama nating alamin ang mga hakbang para sa isang tapat at makatarungang halalan. Good morning, Attorney Duque and Attorney Endona. Bumati muna po kayo sa ating mga
taga-subaybay. Magandang umaga po sa ating lahat dito sa Central Luzon, sa lahat ng mga masugid na taga-subaybay ng programa ng CLTV at isang mapagpalang umaga rin. Binabati rin namin ang mga kasama namin sa COMELEC dito sa Central Luzon, partikular ang ating buting Regional Director Temi Pilambino at lahat ng mga kasama namin sa ahensya ng COMELEC. Magandang umaga po sa ating lahat. Thank you for coming, and Attorney Magandang Endona. umaga, Ma'am Sonia. Magandang umaga, Attorney Elmo. Privilege na maimbitahan dito. Magandang umaga po sa lahat ng nanonood ngayon. Talagang napakaganda nitong adhikain ng Plataforma 2025. Salamat sa pag-imbita. At thank you very much sa pagtanggap nyo sa aming imbitasyon na maging partner nitong Plataforma 2025, Attorney Endona. Gayon din ang COMELEC, tuwang-tuwa din kami sa palagiang pagdalo ni Attorney Duque dito sa ating programa at maging doon sa mga nakaraang mga programa na aking pinangungunahan dito sa CLTV 36. Simulan po natin yung ating talakayan sa pamamagitan ng pagrepaso siguro o pagbigay ng overview sa tumatakbong halalan. Kasi tumakbo na po ang halalan, nangangampanya na ang mga tumatakbo para sa national positions. Attorney Duque, kumusta generally ang nagiging takbo dito sa Central Luzon at kung makapagbibigay din kayo ng pahapyaw na obserbasyon sa tinatakbo o na national level? Sir. Maraming salamat, Ma'am Sonia. Ang kalagayan ng election natin, particular na nagsimula na po ang campaign period ng mga national candidates natin. So dalawang aspeto ito. Una, yung tinatawag natin ng mga senatoriables, pumapangalawa diyan mga party list group. So unahin natin, ayon sa ating talaan, meron tayong 66 official candidates sa pagka-senador. Doon naman sa tinatawag natin na party list, mayroon tayong 156 na mga accredited at iyan ay mahaba yung kanilang listahan doon sa panglikod ng official ballot natin. Susunod, nagkaroon na rin tayo ng mga pagsasagawa ng Operasyon Baklas dito sa Central Luzon na kung saan meron tayong naitala na 13,000 plus na mga illegal campaign materials, both national and mga local yan kasi may mga local din na dapat tanggalin kasi ang mandato ng ating butihing chairman, tanggalin lahat ng mga nasa kawan ng kuryente, yung mga nasa mga poste and all public places, kahit na yan ay mga local yan, even if the size are legal, tanggalin natin lahat ng mga yan. So yun po yung talagang isinagawa natin and up to yesterday, mayroon na tayong 4 na binigyan ng notices na mga national candidates na tanggalin nila ang kanilang mga illegal campaign materials. Do you observe the same thing na marami ngang natatanggal o do you see posters and campaign materials proliferating? Admittedly, madami pa talaga. At dumadami pa. Lalo na papalapit na yung sa local campaign, no? Actually, start pa lang nung filing nung October, di ba? Kikita natin, isa-isa na sa NLEX, sa expressways, nandun na sila. Tapos ngayon, yung mga local candidates, yung mapakonsehal yan, o mayor, congressman, nandun pa rin sila, kada 5 metro, makikita mo pa rin, no? Sa nakakalungkot lang pag nakikita mo na sinasabit sa puno, o doon nga sinasabi ni attorney na Kawad ng sa kuryente. kawad ng kuryente, ng mga delikado, no? Saka nakikita mo yung, kumbaga baka hindi naman biodegradable yung mga ginagamit na materials, no? Talagang magiging problema din siya sa environment in the future. Sa baha. Yeah. Kasi pagkatapos ng summer, tag-ulan. Totoo, sana kung nare-recycle yun, no? Maganda sana kung may programa na lahat ng tarpaulin na yan, mapakinabangan at i-recycle. I don't know if there's such a program. There should be, no? There should be. And
Attorney Elmo, it is also I share the observation of Attorney Endona here na talagang sobra-sobra, no? Yung katulad na nga ng sinabi nyo, nagtatanggal kayo pero still, yung tinatanggal ninyo, ibinabalik, no? Or kung ibabalik man, baka mas marami pa. Tsaka meron pang issue ng magiging basura yan later on and it could probably clog yung mga major drainage system natin pagdating ng tag-ulan. Do you have enough people to do the removal of illegal and yung mga oversized na mga materials na yan? O kailangan na merong nag-share ng responsibility, pangunahin na ang kandidato at ang kanilang mga partido? And how do you impose yung mga ganong mga obligasyon nila, sir? Ma'am Sonia, ganito po kasi yung proseso ng 9006, no? Yung Fair Election Act natin ng na tinatawag natin na RA 9006, nag-create po yan ng tinatawag natin na off-plan backlash na pinangungunahan po niyan ng ating mga election officers ng lungsod at ang mga bayan-bayan. Ngayon, ang chairperson sa bawat lungsod at bawat munisipyo is none other than the city or the municipal election officers po natin. Ngayon, mayroon pong deputized agencies yan. So, shared responsibility po yan dahil karamihan po sa aming mga opisina, ang mga tauhan lamang namin, the normal number is about 2 to 3. Ayun. So, hindi po talaga kakayanin at wala rin po kaming kakayahan, mga equipment para idaos ang off-plan backlash. Kaya, may mga deputized agencies tayo dyan. Una is the local government unit na kung saan meron silang mga kagamitan. DPWH, DNR. Yan ang mga, doon naman sa Metro Manila, meron tayong MMDA. Okay? At nakaatas din sa kaligtasan ng mga bawat upland backlash natin, yung team natin, ang PNP at saka AFP to assure na ang mga tao natin, yung composite team, ay walang mangyayaring masama sa kanila. Okay. Pupunta tayo sa susunod na issue. Pagkatapos na matanggal ang mga ito, ano ang proseso? Of course, mayroon tayo alinsunod sa COMELEC Resolution 11086, itinatago yan, binibilang yan. Kaya nga po dito sa Central Luzon, mayroon tayong 13,000 plus na mga nakuha. Overall, the Philippines, mayroon tayong 34,000 na plus na mga tinanggal na tarpaulina. And there are 355 notices sa mga kandidato na dapat tanggalin nila mga campaign paraphernalia nila. Ngayon, mayroon tayong tinatawag na pagbibigay ng mga city at saka municipal election officers natin ng mga notices sa mga party list group and ng mga senators. So, ang ginagawa natin yan is via online lamang po. So, hindi na namin kailangan na ipapadala sa koreo dahil hindi naabot sa panahon. So, via email lang po, sinasubmit namin yan para yung 72-hour ay talagang within that span ay talagang dapat mag-comply sila. Kung hindi, yung normal abatement na tatanggalin lang namin, which is the duty of the off-plan backlash, yung nakita natin, sinagawa natin noong February 11, yan ay tinatawag natin na normal abatement lang yan. Pero ngayon, pag mayroon ng demand letter, notice to remove, that is punitive. Talagang kakasuhan na pag hindi tatanggalin within 72 hours. So anong responsibilidad ng kandidato or his campaign manager? The notice will tell to these persons to remove at their own expense. At dapat sana, bago magsimula ang campaign period, within 72 hours, like ito, paparating ang March 28, dapat ang bawat kandidato ay tatanggalin nila yung kanilang mga campaign paraphernalia na illegal. So that pertains to sizes and that pertains to the place where they are posted. Yun po. So, itong March 28, inaasahan natin na magtatanggal na rin sila 72 hours before the official kick-off ng campaign period ng local po natin. So, will you recycle those materials later on? Will you do something with them? Are you allowed by law to do that? Ang 11086 po ay nagsabi doon na for further guidelines. So, nakaimbak lamang po pansamantala yung mga election paraphernalia na aming natanggap.
except for punitive ones, yung talagang magkakasuhan na, it will be marked and evidence. kept as evidence Yes. for prosecution. Yes. Thank you. Attorney Endona, meron ba kayong na-observe na pagkakaiba ng behavior o conduct ng campaign at ng mga kandidato themselves sa pagkakampanya nila ngayong 2025 election compared sa 2022 or even earlier elections? Dito sa Pampanga particularly, no, nakita ko yung local, no, mas masigasig yung I could say hindi pa naman pangangampanya, no? Kasi wala pa naman tayo sa campaign period. Pero nakikita mo yung effort nila na ma-reach yung masa, yung mga botante. Makikita mo, madami na silang mga programs, nagpapakilala na, pinasabi na yung mga pwede nilang magawa. At sa social media lalo, no, napakalaking factor nung ating social media. Yun ang kaibahan ngayon eh. Para ang dami mo nang masasabi sa napakadaming constituents sa pamamagitan ng social media. Pero ang hinahanap pa din ng tao, nakikita ko, yung personal na makita ka. Diba? Nandiyan pa rin yung kinakarga yung mga baby, tapos yung mga Personal touch. yung mga matatanda, nagmamano, o hinahalikan, nagpapapicture. Sa local kasi napakahalaga nun eh. No, yung nararamdaman nila yung malapit to sa akin, na nahawakan ko siya. Kailangan nakamayan. Oo, parang diba? gano'n. Kailangan makamayan ka, hindi ka suplado, hindi ka, ang laking bagay noon sa mga botante. So aside from, although inaano niyo yung social media kasi medyo parang nakikita ko, nagagamit din siya sa mga paninira mostly. O kaya naman, maganda din kasi na-explain ng kandidato yung issue na totoo ba tong sinabi sa akin o hindi. So, ang ganda ng balanse ngayon, no? With the use of the technology, saka yung personal touch nila sa mga botante. Okay. Yun ang nakita kong pinaka nagbago. Kasi Pareho nilang tinututukan very ngayon. lively, ano ha? Siguro dahil sa higpit na rin ng makikita mo na kompetisyon, no? Hindi katulad dati yung mga iba kasi wala mang opposition o may opposition man, mahina, parang ganon. Pero ngayon, Ngayon nakikita mo parang lahat lumalabas na eh. Hindi na sila nakakampante. Parang natatakot na din sila na baka mamaya if I lie low, makalimutan ako ng tao. Which is maganda yon, no? Pero sana nga yung programa natin, no, sana plataforma talaga yung pinag-uusapan. exactly. And Attorney Duque, nabanggit nga ni Attorney Endona kanina na sana plataforma yung pinag-uusapan, ano? At kahit na hindi pa talaga official campaign period, nagkakampanya na. Alam ko meron batas na nagbabawal ng ilang mga activities pagdating sa pagkakampanya. Can you tell us about that? Yung point ng premature campaigning, kung tawagin na nga natin po sa tamang salita ng batas, kaso nga lang po dito sa national and local elections under 7166 or the automated election system natin, doon po sa case kasi ni Peñera versus Comelec, Yan nga sinabi ng ating Korte Suprema na ang mga preliminaries, although campaign na talaga yan, Campaign sila is not included doon sa prohibition dahil tinatawag natin na yung pag-file nila ng Certificate of Candidacy sa Omnibus Election Code kasi natin, pag nag-file ang isang tao ng kanyang Certificate of Candidacy, he is at that moment a candidate. already. All right, at that moment. So, he is bound by the law on election na hindi pa siya pwedeng mangampanya kasi kandidato na siya. Pero dito sa automated election system natin under the Peñera Doctrine, aspirant pa lang po ang tawag natin sa kanila. Saka lang po sila may tuturing na mga kandidato at the start of the campaign period. So sa March 28 sa local, February 11 naman dito sa mga national candidates natin. So marami po yung pwede nilang gagawin, lalo na sa pangangampanya, that is not restricted by the Omnibus Election Code and other resolutions. Dahil
wala nga premature campaigning. Pero hindi pwede yung vote. Oo, kasi nga, that is now directly soliciting the vote of the people. Kasi kaya preliminaries, Pero pinapaikutan ganun na lang rin ang nila. sinasabi, yung ako ang pipiliin nyo di ba? Hindi ba that is tantamount to saying vote for me? Well, that is actually indirect campaigning. Pero bagaman Sa ganon, batas? sa batas, indirect campaigning talaga po yun. Kasi nga lang, hindi pa kasi sila kandidato. Aspirants pa lang. Aspirants pa lang po sila. So pagpapakilala pa lang naman ang kanilang ginagawa, well, that is according to the Peñera Doctrine. So wala po tayong magagawa, kundi kami naman na mga nag-implement ng batas sa COMELEC, wala din kaming power. So hindi namin pwedeng i-overarch ang aming authority. Pero anong activities ang during the campaign period ang bawal? Hindi ba yung, halimbawa, kung incumbent, yung paggamit ng rekurso ng gobyerno, parang merong mga ganyang mga restrictions, mga programa tulad ng, AKAP, TUPAD. What are those, attorney? Okay. Sa bagay na yan, yung may tinatawag tayo na abuse of state resources na yan. Okay. So, hindi po pwede na gumamit ng mga nakaupong opisyal ng mga resources ng government para sa kanilang advantage and to the disadvantage ng kalaban nilang kandidato. So, ang restriction dyan, kailangan yung mga programa lahat. So, pupunta tayo sa mga programs, yung pagbigay ng mga ayuda. Minabuti ng ating batas ngayon na resolution natin ngayon na bawal na ang pagbibigay ng mga ayuda 10 days before the election. So kahit ayuda, AKAP, AICS yan, bawal na, except funeral and medical. Okay? So yun yung exemption yan. At kung dadaan man yan, it will be via the DSWD or the Social Services Department ng gobyerno natin. Susunod, lahat ng mga ginagawa nila na mga programa, pinapa-exempt yan. Humingi sila ng exemption sa COMELEC para naman hindi magiging advantageous point nila yan. Gagamitin nila na, tinan nyo, pinagawa ko yan under blank and blank. So, kailangan na mapa-exempt yan kasi may pinagbabawal ng batas. Pag di-disburse ng mga resources, pundo ng gobyerno, during the campaign period that is beginning March 28. So, bawal po yun. So, kailangan nila ipa-exempt para hindi sila makakasuhan. Bawal na rin po yung pagtra-transfer ng mga tauhan. Kahit na local, kasi pwede rin gamitin nila na pang-influensya. Yan, we have to point that out. The transfer, the movement, reassignment ng isang public servant ng local or national ay bawal po yan beginning January 12. That is the start of the election period. Para gagawin po nila yan, kailangan humingi ng exemption sa COMELEC unless upon prior approval by the Commission. So dapat, otherwise, malilintikan yung head of the agency. Okay. Attorney Endona, may mga tumatakbo ng mga senador, di ba? Yung mga napapanood natin ng mga komentaryo sa social media nakatuon doon sa mga miyembro ng political dynasties. Pagkatapos yung tumatakbo pero wala namang alam, wala namang plataforma. Actually, kilala na natin yung mga taong tinutukoy. No? Kanina lang may pinapanood ako sa social media. Ang sinasabi, may ilang mga senador na ilang terms ng senador, hanggang ngayon hindi pa alam ang parliamentary practice and procedure. Meron naman dyan, naka-isang term, doon pa lang niya natutunan sabihin ng I move. So, parang, you are a member of the bar, no? And you are an active official of the Integrated Bar of the Philippines. You're also a publisher of a newspaper. How do you feel about these things, no? Yung meron tayong mga kumakandidato na maging senador ng Republika ng Pilipinas, and yet they cannot even represent yung ating hopes and desires as Filipinos, or even defend the Constitution of the Republic of the Philippines. Alam mo, sa ating kasi tingin natin, no, naintindihan kasi natin yung trabaho ng halimbawa yung senador. Alam natin
trabaho ng senador, ng party list representative, ng congressman, ng mayor, ng mga konsehal. Siguro dapat paalam natin sa tao, no? Sa mga tao, bakit ba natin iboboto? Sino ba ang senador na dapat iboto? Ano ba yung mga trabaho niya? Kasi minsan ang daming hindi alam na ang senador, kala nila magbibigay ng ayuda, papatayo ng complex, ng plaza o ng munisipyo or whatever, yung magbibigay ng pagka may babayaran ka sa ospital, magbibigay ng pambayad, parang PCSO or DSWD. Hindi nila alam na ang trabaho talaga ng senador ay gumagawa ng batas, no? Ayon sa mga polisiya, no? Napakahalaga ng trabaho nila. So dapat naman ang ihalal talaga natin yung may kapasidad na gumawa ng batas. Hindi yung parang aasa lang sa mga abogado na mga empleyado nila para gumawa ng batas. Hindi ko minamaliit yung mga artista o yung mga iba na hindi alam yung mga parliamentary immunities kasi yung mga procedure. Kasi sasabihin nila, natututunan naman yon. At saka may mga guidance naman sila para matutunan yon. Ang nakikita kasi ng mga tao, minsan ang mahalaga, yung prinsipyo ng kumakandidato, meron ba siya talagang malasakit sa mga bayan, sa mahihirap, which is talagang given issues na yun Dapat may malasakit ka Na dapat mabuti kang tao pagka kumandidato ka ng kahit anong posisyon. Pero yung kapasidad mo naman, na magagawa mo ba ito o hindi ng tama, ng maayos, na hindi ka pagtatawanan, na hindi ka mamaliitin sa mga pinapakita mo, na hindi ka parang magiging clown doon, no? Na nakakahiya minsan yung mga behavior. Yun ang dapat na tingnan din ng kumakandidato. Dapat kilatisin din nila yung sarili nila. Hindi mahalaga yung mananalo ba ako? At dapat ang question nila is, mabibigay ko ba yung tama sa tinatakbuhang komposisyon? Alam mo, minsan tama natutuwa ako kay Vice Ganda no? Without kasi ine-educate niya yung masa Nung nakikita ko yung mga posts about yung sa eleksyon, sa kahalagahan ng people power, talagang, kasi yung base niya, di ba ito yung masa talaga yung audience niya. Sana lahat ng mga model na artista, yung mga artista na may sa masa, dapat ganun ang pananaw nila, lalo ngayong eleksyon. Kasi kailangan natin to educate the people. Dahil napakahalaga ng bawat iboboto natin. Napakahalaga dahil nakasalalay dito yung future ng ating bayan. Yung kapakanan natin, ng pamilya natin at mga susunod nating henerasyon. Kaya dapat bawat boto bigyan ng kahalagahan. Oo, dapat bawal kumandidato kung wala kang plataforma. Tama ba? Kasi anong gagawin mo kung wala kang plataforma, hindi ba? Hindi ba pinagbabawal yan ang Omnibus Election Code na hindi ba disqualified ang mga kandidato na walang maiharap na plataforma sa taong bayan? Attorney Duque. Actually, mayroon po sa filing ng Certificate of Candidacy, mayroon po platform of governance dapat na sinasubmit, no? Pero it is not one of the bases for disqualification, yung hindi sila pagsasubmit ng kanilang mga tinatawag natin na platform of government. Para sa pag-unlad ng bansa natin, kailangan naman natin ng yung maihalal, alam niya ang kanyang trabaho. Exactly. But there is no what we call educational requirement imposed by the Constitution. Hindi rin pwedeng palawigin din ng COMELEC ang limitations ng fundamental law, able to read and write. So basta na-traverse noong tinatawag natin na kandidato, yung basic qualification, able to read and write. So that is literacy, hindi po educational qualification ang hinahanap ng ating saligang batas. So hindi rin kami makapag-promulgate ng mga resolusyon na nagpapalawig doon sa provision ng Constitution. Hanggang sa literacy level lang po tayo. Yun lang po ang aking maisasabi dyan. Napakaganda sana natitingnan natin na yung mga maihahalal ay alam nila at angkop sila sa trabaho na kanilang tinatakbuhan. Oo, sa bagay, attorney, meron dyan, sobrang talino. Mataas ang pinag-aralan, pero sobrang corrupt din, hindi ba?
Sobrang galing magnakaw, hindi ba? So, parang minsan, hindi mo masisi yung botante na sasabihin, bakit ako magkukuha ng sobrang talino na sobrang taas ng pinag-aralan at sobrang yaman? Eh, sobrang manloko yan, hindi ba? Eh, dito na ako sa mababa pinag-aralan. What do we have here? How do we describe our situation? Sometimes, we get frustrated, hindi ba? Don't you feel frustrated? Totoo yun, Disappointed? totoo yun. No? Kaya siguro ang pinakaano ko is ang basihan is dapat mabuting tao. May track Matino. record na mabuting tao siya. Matino. Kasi pag mabuting tao ka, magiging mabuti kang mayor, magiging mabuti kang congressman o senador. Kaya lang minsan nakikita natin... Pag sinabi natin, ano ang mabuti? Kasi tayo alam natin kung anong mabuting tao, di ba? Anong mabuting tao na magiging mabuting pinuno? Unang-una, dapat may edukasyon din. Okay. Dapat kasi may alam. Pangalawa, yung track record niya. Yung tumakbo ba siyang mayor, ano ang ginawa niya diyan? Tumakbo ba siyang congressman? Siya ba may mga anomalya noon? Siya ba nangangampanya ng may pinangako ba siya na hindi naman niya tinupad at mga ginawa niya labag doon sa mga sinabi niya? Paano siya makipagkapwa sa kapwa niya mga politiko, sa gobyerno? Paano niya ipatupad ang batas? No? Siguro, yung nga kailangan ng mabuting tao Yung mabuting tao, makikita mo sa kanyang ginawa in the past. At ano pa yung kailangan niyang gawin. No? Okay. I will now go to this, itong nangyayari ngayon. May mga naglalabas on survey. Diba? So, ayoko makalimutan ito dahil parang nasa COMELEC na ito, yung kaugnay ng survey, na mataas sa survey, ang mga Tulfo. Diba? Erwin Tulfo, number 1, Ben Tulfo, number 4. Pagkatapos, siyempre meron ng nakaupong Tulfo na senador. At meron pang aspirants na 4 pa. So there will be 7 or 8 Tulfos running in this election, 3 national position. Pati sa party list, meron din. Meron yatang nag-file ng disqualification sa mga Tulfo. Is that correct? I think there is yung sa case po yata ni Erwin tungkol sa kanyang pagiging foreigner at saka tungkol sa kanyang educational qualification. So meron yun. Hindi ko lang po nabasa yung I'm not a privy doon sa complaint for disqualification laban sa kanya. Pero yun ang nakita ko sa news na lumabas na may kaso kay Erwin Tulfo. At so wala pang yon. Pero ano naman ang mga batas o regulasyon kaugnay ng paglalabas ng surveys? Meron ba, Attorney Duque? Yes, Ma'am Sonia. Actually, may parameters po tayo dyan alinsunod sa Fair Election Act natin and COMELEC Resolution natin 11-084, kung di ako nagkamali, na kailangan una dyan, ma-identify natin sino nga ba yung nagpa-commission ng survey. Pangalawa, sino naman yung organisasyon na maglulungsad nung tinatawag natin na election survey natin. Pangalawa, yung mga period kung saan nila gaganapin yan. Lugar kung saan nila isasagawa ang survey. Susunod, sino yung mga nagiging subject ng tinatawag natin na election survey. Dapat mayroon yan. And susunod, mayroon din tayong tinatawag na the margin of error. Ano yung margin of error ng bawat survey na kanilang isinasagawa. And then, the availability of these documents na nagsasaad ng kanilang ginawang survey for validation, for verification, in case there will be a complaint. Okay? Kasi pwede namang i-manipulate ang isang survey. Okay? So, binibigyan tayo ngayon ng karapatan na imbestigahan kung yan ba ay manipulated para tumaas lamang ang
rating ng isang kandidato. At kasi pag mataas kasi ang rating, wag na akong buboto doon sa talunan. Parang na-carry over na rin ang mga tinatawag natin na mga other segments of the voting population na buboto doon sa malakas, hindi sa mahina. Sayang lang kasi yung boto because ko. of the bandwagon effect na tinatawag. Do you do that in your newspaper? Do you do polls and then do you publish surveys that you do yourselves? Hindi kasi sabi ko nga, hindi man kami competent to do the survey. Kasi to do the survey, may mga parameters din yan, may mga Exactly. factors, at mga expert din ang nagsasagawa niya. Kaya importante, malaman natin yung kalidad ng nag-survey. At ano ba yung procedure na ginawa nila. At pinakamahalaga, sino ba ang nagpondo sa kanila? That is Kasi very maraming important. factors yun, napaka-importante. Kaya maging metikuloso din ang mga taong bayan sa mga lumalabas na survey. Kasi alam naman natin, ang daming mga fake surveys para ipalabas lang na nangunguna to. Tama nga yung sinabi ni Atty. Elmo na ako kasi boboto ko doon sa mananalo kasi sayang lang yung boto ko. Taking into consideration ng mga 30% kung undecided. So, ang laking factor ng survey doon sa 30%. No? Saka, sana naman sa mga boboto, wag natin sabihin sayang ang boto natin. Kahit na iboto natin yung pinaka-bottom doon sa survey na yan, hindi sayang ang boto natin dahil bumoto tayo. Ang bawat boto napakahalaga. Ang bawat tinig natin mahalaga. Whether manalo man yung binoto natin o hindi, ang mahalaga, tayo ay nanindigan na ito ang gusto ko. And it will be counted. Yung kailangan nating iboto, 12 lang na senador. 12 po, Ma'am Oo, Sonia. 12. 12. Opo. Oo. 12 lang, no? 12 lang. Pero ang kandidato 60. 66. 66. Opo. Oo. Sa party list naman, ilan ang kailangan 100 natin? isa lamang po of the 156. Yes, isa lang ang iboboto natin. Pero ilan ang kanilang 20% sila dapat ng Kongreso? That is representative of the 20% of Congress. 20% of Congress ang Ngayon kasi parang nasa more than 50 ang nakaupo eh. Parang 56 po yata kung hindi Oo, ako nagkakamali, ang Ma'am Sonia. party Opo, list. opo. So, kung 20% siya ng Kongreso, mga ilan yun? Kasi parang hindi pa naabot yung Basta 56 yung allocated seats yan. 56 seats. 56 seats. So Yun ang 20% tum. may kulang na 2 ngayon. Parang 54 lang yung nakaupo ngayon eh. Tama ba? 54 lang yung nakaupo ngayon. Okay. But anyway, kung para manalo kang party list, ilan ang botong kailangan mong makuha overall? Sa nakaraang halalan ng 2022, mukhang doon sa 250,000 yung pinakahuli na boto, bilang ng boto. So ngayon, kailangan, dahil tumaas na rin ang butante natin ngayon, yung bilang ng butante natin, kailangan tataas yung threshold din. Kasi 20% of those who cast their vote. 2% of those who cast their vote. Yan yung party list system natin. So kukunin natin doon yung allocation. Kung mataas yung butante na natin ngayon, di tataas na rin ang porsyento na kung saan kukunin nila. So very likely, para manalo ngayon, kailangan nila ng 300,000 na boto. Pero, di ba, may 3 nominees lang? 10 na po ngayon, Ma'am 10 Sonia. na. 10 Dati na 3 ngayon. lang, no? Oo. 10 na. Opo. So, kung talagang, malaki ang nakuha mo, magkakaroon ka ng 10? Hanggang 3 lamang yung pinakamalaki na allocation sa party list natin. So hindi nila makukuha yun? Hindi maupo lahat yun. Successional lang kasi po yun. So magro-rotate, In for case of example. any emergency, namatay si X na number 1 nominee, so itataas natin yung Naku, number 2. delikado pala yung Opo. uupo kasi yung mga nandun sa dulo. Ay, nako. Pero, Attorney Endona, I am sure meron kang komentaryo tungkol sa mga party list. I am sure you have. Diba? Kasi ang konsepto, nakikita ko sa Constitution, ang konsepto talaga ng party list, sa mga marginal group eh. 'Di ba? Halimbawa, yung mga PWD, yung mga abused women kung sakali, Yes. yung mga ganon.
farmers. Ba't ngayon kasi parang yung naubuso na, lahat na lang, pati political party, may party list na din. Saka makikita mo, ang mga tumatakbo, hindi naman belonging doon sa grupo na yon, no? Di ba? Minsan makikita mo, meron ng party list na, di ko alam kung ano yung mga, pati yung mga dealer ng LPG ba yun? I don't know kung ano yung LPG. Tapos yung mga, ang dami nagsusulputan, di ba? Yung mga one rider, actually, marami na sila. Ilan nga yung tumatakbo sa... Mahigit 100. 156 tornado na. 156, imagine mo, anong mga marginal sectors ito? Di ba? Parang nawala na yung konsepto ng representation talaga sa Kongreso. At isipin natin, sila ang gagawa ng batas na para doon sa nire-represent nila na party list, no? Ngayon tatanungin natin, ano ba ang nagawa na ng mga party list na mga batas sa Kongreso na naiangat nila yung kanilang sektor? So dapat tatanungin din natin yun. Oo. Hindi yung parang, ano ba yung sinusulong talaga nila? Ito ba yung kapakanan ng kanilang sektor o kapakanan nilang pansarili ng mga nominees? Dapat alamin natin yun. Meron bang na-disqualify sa mga aplikante para sa party list? Meron, di ba? Sa mga senatoriables po natin, marami pong mga na-disqualify. Sa party list? Sa party list, ang kwan po kasi dyan, ang proseso natin, una, doon sa pagpa-accredit nila. Marami pong nalalaga sa accreditation. Pangalawa, may mga, wala po akong datos, pero may mga disqualify nila na mga party lists that are left-leaning sa kanilang ito, advokasya ng state ito. Hindi po ito advokasya ng isang individual lamang. Kaya may mga natanggal po tayo na mga ibang ganon? mga kwan. Kung hindi ako nagkakamali, noong mga 2022, may mga natanggal po kung hindi ako nagkakamali. At yun nga, marami kasing nagsasabi na yung ibang mga party list, hindi na sila, parang peke na. Peke in the sense na hindi na nila tunay na kinakatawan yung sinasabi nyo nga, yung sektor na supposedly underserved, marginalized, hindi po ba? So, kung kayong masusunod, anong gusto nyong gawin dito sa... Actually, Ma'am Sonia, the fact na inaccredit naman ng COMELEC, ibig sabihin talaga pinag-aralan din naman ng COMELEC Oo. nang naaayon sa guidelines na sinabi rin ng ating Korte Suprema saka yung sariling guidelines ng COMELEC at mga batas. Yes. So, pero, may presumption talaga na lahat ng yung 146 na party list na yan, qualified naman sila. Kaya lang nga, yung pananaw ko, personal ko ito, na parang ang daming party list na hindi naman dapat talaga party list. So, nakakalungkot lang na naabuso nga. Naabuso yung konsepto ng party list system na hindi ito ang original na konsepto ng ating konstitusyon, ang irepresenta ang mga marginalized, no? Ng sektor dapat natin. palalakasin nito ang demokrasya. Yun, di ba? totoo yun. Para magkaroon ng tinig nga Yung mga hindi nadidinig sa Kongreso, magkaroon sila ng tinig doon. Sana ganun yung lahat ng tumatakbo. Nabigyan ng tinig ang lahat ng ang mga sektor na kanilang nire-representa. Hindi lang yung parang kukuha ng pork barrel, no? At magpapagawa ng kung ano-ano. So, At magiging bahagi na rin ng yes, totoo political elite, di ba? Grabe. Hindi ka ba nahihirapan sa trabaho mo, Attorney Elmo? For sure, meron kang personal conviction, di ba? And you get, don't you get disappointed sa kakulangan ng ngipin ng batas na ipinapatupad ng COMELEC? For example, pagdating dito sa mga pinag-uusapan nating, let's say, pagpapatimo ng demokrasya. Ma'am Sonia, salamat. And following through yung personal opinion ni Atty. Henner. Ganon din sa akin, may personal akong opinion. Talagang minsan nasusuka ako talaga. Sabi ko na kasuklam-suklam yung prinsipyo na may nagre-represent sa isang sektor na hindi naman siya kasali sa sektor na kanyang nire-representa. Kaya mabalikan natin, dalawang halalan o tatlong halalan na nakaraan, mayroong natanggal na pinatanggal ng kuan natin, ng ahensya natin, ng Supreme Court din, kinatigan din.
Dahil yung namumuno, yung nagre-represent, he's not a party to it. Hindi siya kasali doon sa tinatawag natin na kanyang sektor na nire-represent. So, isa yan sa mga bagay-bagay. Kaya nagsusulputan ngayon ang mga party list because of the desire to join the bandwagon of the political elite. Pangalawa, syempre malaki ang default ng isang nasa House of Representative. Kung di ako nagkakamali, about 3B ang default nila na budget annually. So malaki po yan. So saan mang mga gawain na pwedeng ma-implement yan, malaki pong budget yan. So, with this, talagang very enticing to join the party list. The other thing na nakikita natin, they see the whole Filipino voters as if buboto lahat sa kanila. Kaya ang dami ng mga ito, kaya nagsusulputan kung ano-anong mga pinaggagawa ng mga party list kasi sa tingin nila, halos lahat makakakuha sila ng seat dahil napakadami ang buboto sa Pilipino. Maraming botante talaga. At Attorney Andona, bahagi kayo ng legal profession, no? Aktibo kayo sa IBP. Meron ba kayong mga sariling o pang-organisasyon na posisyon kaugnay naman ng political dynasty? Actually, yung IBP, walang posisyon doon sa political dynasty. Kasi a political kami organization. Hindi kami pwedeng makialam dyan sa mga usapin na ganyan. No? Ako personal lang, no? Against ako talaga sa dynasty. Kasi parang nililimit nito, no? Yung kakayahan ng ibang kandidato na maipakita yung kagalingan din nila. Kasi pagka isang dynasty na isang pamilya na ang sumasakop sa isang bayan o syudad, no? O maging sa buong Pilipinas, nakakatakot din yun. Totoo lang. Kasi mawawala na yung parang check and balances na sinasabi. Kasi bawat posisyon sa gobyerno, no? Yung executive, legislative, judiciary, yan ay mga nagche-check ng bawat isa sa kanila. Halimbawa, yung vice mayor, kung legislative siya, yung ginawa niyang batas, ma-check din ng judge. O yung mayor naman, kung may tinutupad siya na mali, ma-check din ng korte o yung tagapaggawa din ng batas. Pwede nilang baguhin yun, no? So kung lahat sila nandoon, no? Mapa-judge, mapa-mayor, mapa-congressman, tapos may senador pa, may party list pa. Sino na lang ang magche-check kung tama na nga o mali ang ginagawa. No? Pero marami din silang sinasabi na ang tao naman ang magdidesisyon. Kung gusto naman talaga nila na magkapatid, nandyan, mag-asawa, mayor at congressman, tao pa rin ang magdidesisyon noon. Pero ang nakikita ko kasi, may advantage pagka nandun sila sa posisyon at ikaw ay incumbent, may advantage ka na iangat yung kamag-anak mo o ang kapatid mo. So, pero Attorney Andona, nasa konstitusyon yan, di ba? Nasa saligang batas, sinasabi ng saligang batas na bawal ang political dynasty. Opo, actually, layunin ng konstitusyon na ipagbawal ito, pero kailangang may batas. IRR. Hindi siya self-executing. Not merely IRR. Kailangan ng magpasa ang Kongreso hindi lang IRR, kailangan ng magpasa ng batas ang Kongreso po, Ma'am Sonia. Yes. Bago ito ma-implement. Although ito ay adhikain na, no, na matagal na. Pero bakit kasi hindi makakapagpasa nga ng batas ang Kongreso? Pagkat obvious naman po ang dahilan. Oo. Di ko lang alam kung ilang porsyento ng ating mambabatas, they belong to political dynasties also. No? Kanya paano sila magpapasa ng batas na magbabawal sa kanila? Actually, maraming mga proposal, no, ng mga bill. No? Hindi ko lang alam kung bakit hindi umuusad. Sabi ko nga, nung nag-uusap kami ni Sir kanina, pwede siguro yung People's Initiative. No? Kung ayaw ng ating mga mambabatas, may tinatawag tayo na inisyatibo na manggagaling sa taong bayan. Tayo dapat magpapasya. Yes, pwede po yun. Tapos magkakaroon ng eleksyon. Pero pag eleksyon kasi, binoboto pa rin ng taong bayan yung mga bahagi ng pampolitikang dinastiya, hindi ba, Attorney
Attorney Duque? Yes, Ma'am Sonia, sa proseso ng inisyatibo, kailangan pa rin makialam ang COMELEC. So may proseso tayong susundan. Magastos po yan kasi gagamitin natin ang buong makinarya ng COMELEC, may gastusin yan. Sino po yung gagastos sa inisyatibo para sa pagpasa ng anti-political dynasty law? So yun po, wala pa pong tumataya na gagastos dito sa proseso ng inisyatibo na kung saan magkakaroon tayo ng implementing law or enabling law doon sa provision ng konstitusyon na anti-dynasty law. Ayun ang hindi natin maipasa-pasa. So, kung sa Kongreso na mas madaling proseso, sa inisyatibo pa kaya? Oh, of course, meron din mga nagsasabi, meron daw dinastiya na mababait, matitino, mahuhusay. Anong masasabi niyo doon? Totoo po yun. Hindi naman natin nilalahat na buhat mag-asawa o magkapatid, hindi na maganda. Pero nasa constitution mismo natin eh. Ibig sabihin, nung 1987 pa, no? Nung yung ating constitution, lahat tayo nag-agree na huwag nating hayaan itong dynasty. Okay. Mas maganda pa rin na hindi dinastiya ang namumuno, ano? Ma'am Sonia, taking that point, no, hindi natin winawala na may mga dynastiya na maganda ang pamumuno. Yeah. Pero karanasan namin sa isang lugar na yung mag-asawa, congressman at governor, pagpunta nila kay governor, sasabihin niya sa misis niya na, congresswoman, huwag mong bibigyan yan kasi nabigyan ko na yan. So, sa susunod na halalan, natalo yung asawa dahil yung sanang makukuha pa nila na additional na pundo, hindi na nila ma-realize dahil nag-usap na sila mag-asawa na huwag mo na bibigyan yan kasi nabigyan ko na yan. So, nagising ang taong bayan. Hindi pala maganda na mag-asawa ang congressman at gobernador natin. So, yun po yung kalagayan ng isang lugar. At maganda po ang naging dating kasi kung iba nga naman yung kwan, edi lalaki yung pundo ng mga ibang grupo. Maganda yung kwento nyo na yun. Ngayon ko lang narinig yan. I think I agree. I quite agree with it. Diba? At least kung magkaiba kayo, di sila mag-asawa. Wala silang relasyon. Makakadalawa ka, imbes na isa lang. Diba? Si Attorney Elmo talaga, that's you humored us. But that's a good example. Siguro at this point in time, pag-usapan natin yung ating programa na pinagpa-partneran. So magkaka-partner tayo sa paglulunsad ng programang ito sa CLTV 36. Kasama natin ang Punto, kasama natin ang RW, at ito ay may basbas din naman ng COMELEC. At gusto natin na magkaroon ng ganitong klaseng programa para yung mga gustong tumakbo, maaari silang pumunta dito at ipahayag sa taong bayan, sa mga botante, yung plataforma nila. Gaano kahalaga ang plataforma sa panahong ito kung saan sinasabi nila, hindi na mahalaga yan. Ang kailangan lang meron kang ayuda. Ang kailangan lang meron kang mga leaders. Hindi na uso ang plataforma. Kasi yung plataforma na yan, mga pambobola lang daw yan. Anong masasabi niyo doon, Attorney Endona? Hindi po totoo yan, no? Kasi bukod sa pagkilatis natin, sa katauhan ng bawat kumakandidato, mahalaga din na malaman natin ano ba yung plataforma niya, ano ba ang gagawin niya. Dahil magbabase tayo sa gagawin niya, sa kakayahan niya. Kaya ba niyang gawin ang mga sinabi niya? So, dapat malaman natin yon. Nagtutugma ba ang kanyang plataforma sa kanyang track record, sa kanyang kakayahan, sa kanyang edukasyon, sa galing ba, kaya ba niyang gawin ito? At ano ba ang iniisip niya na gagawin niya? Ano ba ang future na iniisip niya para sa bayan? No? Dapat malaman natin yun, napakahalaga doon. Dahil sa plataforma at sa paggawa nito, pagtupad dito, doon nakasalalay ang ikabubuhay ng bawat Pilipino na nasasakupan niya. Imagine parang pag binoto mo siya, binibigyan mo siya ng kapangyarihan na i-represent ka, pagsilbihan ka, ibigay ang mga kailangan mo. No? Parang napakahalaga ng posisyon na yon. Ipagkakatiwala mo ba ito sa isang tao
na hindi alam kung ano ang gagawin niya. Exactly. Dapat tatanungin mo, ano ba ang magagawa mo? Ano ba ang gagawin mo? Kaya mo ba yan? Oo, tama. Tayo nga, may mga NGOs, di ba? Sa NGOs natin, meron tayong program of action eh. Ay, may mga mission tayo, di Oo, ba? may vision, mission, goals, tapos meron kang program of action. At hindi naman tayo sinusweldohan dun sa mga NGOs na yun. Totoo po Hindi yun. naman tayo gumagastos sa pera ng buwis ng taong bayan. And yet, kapag meron kang kumampanya kang opisyalis ng NGO na non-stock, non-profit, obligado ka na Obligado mo yun. magpakilala at ibigay ang iyong program of Doon ka action. uhusgahan, actually. Exactly, Kaya mo bang di ba? Kanya dapat pag tumatakbo, Attorney Duque, kailangan naman, meron naman salang iahapag na programa na ito ang aking gagawin base sa aking vision sa city o sa province, hindi po ba? Yes, Ma'am Sonia, kasi kay Atty. Hernerdin, kung titingnan natin, saan ba natin ibabase ang performance ng isang halal na kandidato nakaupo kung wala siyang plataforma? Ano ang basis natin? So yung plataforma is trust of governance. Ano nga ba ang kanyang emphasis? Ano ba ang kanyang vision doon sa lokal na gobyerno o sa portion ng sector of the government na kanyang nire-represent, no? So, una diyan makikita natin ano ang vision niya. Doon natin i-gauge sa susunod na pagtakbo niya whether he deserves to be elected or not. Ngayon, ang taong bayan naman, may pera naman kasi ang gobyerno. Kaso nga lang, ang naging basihan na ng taong bayan, nagbibigay ba yan ng ayuda? Okay? So, pera po yan ng gobyerno, pera po ng taong bayan yan, pero nagagamit ba talaga sa ikauunlad ng bansa, ikauunlad ng lokal na komunidad or lokal na munisipyo, lungsod o panlalawigan? Dahil walang plataforma kung saan-saan na lang napupunta. So, Exactly. kailangan natin ng plataforma po. Napaka-important. Maraming salamat po sa inyo at kailangan natin ang programang ito. Totoo, napaka-importante. Kaya mabuhay ang CLTV 36 sa mga ganitong programa. At mabuhay tayo. Buhay ang punto na partner natin dito sa plataforma. At maraming salamat sa inyo, Attorney Duque, Attorney Endona, dito sa ating napakagandang naging talakayan ngayong araw na ito. Maraming salamat sa inyo at dito nagtatapos ang ating primer. At mamayang hapon, mayroon tayong 3 party list na kasama sa plataforma. Nandyan ang Gabriela party list, Nanay party list, at ang Babae Ako party list. At sa pamamagitan ng presentasyon ng kanilang mga plataforma, makikita natin sino ba sa kanila ang karapat-dapat na mamuno o magrepresenta sa interes ng kababaihan. Kanya panoorin po natin yan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa ngalan po ng ating mga naging tagapagsalita ngayong araw na ito, Attorney Endona and Attorney Duque, manood po kayo, subaybayan ninyo ang ating magiging programa mamayang hapon at sa darating na Miyerkules, tuwing Miyerkules ng umaga at Miyerkules ng hapon. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you very much. Thank you. Thank you.